nga ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama nyo pa rin si DJ Rocky and this is Dane's Secret File. Si Dane na tinutukoy sa Secret File na inere natin last August 14. At yung sender natin doon ay si Clarine. Si Clarine na best friend si Dane, nilakad ni Clarine, si Jade, na barkada niya dito sa friend niyang si Dane na lihim niyang minamahal, ginugusto hanggang sa nag-create siya ng isang karakter o dummy account para doon kausapin ang kanyang kaibigang si Dane. Tapos hindi niya daw alam kung tatanggapin kaya siya ni Dane kapag nalaman niya na si Elle at si Clarine o siya ay iisa. At ngayon nga po ay nag-reply na si Dane na tinutukoy doon sa secret file na iyon. And eto yung POV ni Dane. POV niya, alam naman na niya yung katotohanan. Hindi niya lang din alam kung paano niya sasabihin. And natatakot din siya na baka layuan siya ni Clarine. O diba, pare sila nag-iisip ng ganun. So wala na yata talagang amin ang magaganap. So anyway, it's good to know na alam naman pala ni Dane na wag matakot itong si Clarine at oo, tatanggapin niya ito ng buong buo sa buhay niya. Oh, what a beautiful love story na kahit hindi pa sila talaga nagkakasama as boyfriend and girlfriend, mahal na talaga nila yung isa't isa. So anyway, pakinggan na natin yung mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ni Alisa Mariel. Na-miss kita, DJ Rocky. Medyo busy lang sa ACADS. Pero familiar talaga yung storya. Kaya pala, si Dane pala ito na tinutukoy nung August 14. Buti naman Dane, natanggap mo ang nangyari sa inyo o ginawa sa'yo ni Clarine at ni Elle. Soon magkikita rin kayo. Uwi ka na, Clarine. Puyat lang yan, DJ Rocky. Kaya masakit ang ulo mo. Inom ka rin ng gamot. Sana nga. Eto naman ang sabi ni Darwin. Hindi na inalam ang totoo, baka masaktan lang ako. Hayaan nang maging bulag sa katotohanan, mahal ko. Jane, kung totoo nga si Clarine at Elle ay iisa, would you ever say na mapatawad mo siya kung magkita kayo ng personal? Remember, beauty can be deceiving. And by the way, yung unang 3 sentence, galing po yun sa kantang Bulag sa Katotohanan. Ay talaga ba? Bulag sa katotohanan. Hindi na alam ang totoo. Baka masaktan lang ako. Hayaan nang maging bulag. Ayun pala yun. Sabi nga niya, napatawad niya na kahit di pa humihingi ng sorry. Ganun talaga pag mahal mo, di ba? Pinapatawad mo. Eto naman ang sabi ni Richard Ontuka. Narinig ko yung story ni Clarine. And I'm happy for them. Alam ko na magbo-bloom yung love nila. And I pray na magkita sila at maging masaya na. Especially now, na alam naman pala ni Dane yung totoo. At sa wakas, alam na ni Clarine na nasusuklian na pala yung pagmamahal niya. Medyo naluha ako sa story nila cause ako rin is in a long distance relationship. Maraming dapat pagdaan ng pagsubok pero kung mahal niyo ang isa't isa, love will find a way. I-push niyo yan na. Wasakin niyo ang lahat ng tore na nakaharang sa inyo para maipanalo ninyo ang isa't isa. Hindi lang sa online games, but be victorious also with love. From Richard Onduka. Taray, gumamit pa talaga ng towers na dapat wasakin. Hi din kay Marisa Figueroa at ang sabi niya, alam naman pala na si Clarine at Elle ay isa. Bakit hindi na lang sabihin sa kanya ni Dane ang totoo? Kung talagang mahal mo si Clarine, ikaw nang unang magsabi sa kanya. Naghihintay lang siya ng tamang panahon para naman magsabi ng totoo sa iyo. Thank you, Marisa. Ito pa sabi ni Motovlog Poging Pogi. Good evening. Kung ako kay Dane, puntahan mo na abroad. Nang makita mo na at makilala mo na talaga siya. Now kung walang pamasahe, pahiramin muna kita. Ay,
Sana all may pampahiram. Tuloy mo lang yung love mo kung saan ka masaya. Pa-shoutout po sa TNVR Alliance, The Bros, Grab Cars, Master Ronald Neats, at Solid Independent Riders Group Capitol Chapter na naka-grab on kahit sobrang traffic. Uy, traffic ngayon. Kasi nag-uwian ng lahat kasi long weekend. Sana all may long weekend. Ito naman ang sabi ni Robert Tirao. Ito na yung time para magkita kayo at magkausap kayo. Wala palang nangyari na hindi maganda eh. At naiintindihan naman pala ni Sender yung nagawa mong pagtatago sa totoong pagkatao mo, Clarine at L. Ang dami pa nag-comment sa ating secret file for this evening. And halos lahat naman sila naging masaya sa kanalabasan ng point of view mo, ng secret file mo, Dane. Kahit ako kinilig nga ako ng very light, naihinga ako Hindi, pero naihi ko na dun sa banyo kanina. Anyway. Bakit ba tayo natatakot? Bakit tayo natatakot? Kasi unsure tayo sa magiging resulta. Kung gagawin natin to. Kung magiging totoo tayo. Natatakot tayo na baka masira kung ano man yung nabuo na. Natatakot tayo na mapalayo yung loob ng taong minamahal natin. Ayaw nating mangyari yung kinatatakutan natin. And it's normal to feel that way. Sabi nga, hinding-hindi mo raw makukonquer yung fear na meron ka. But, you can manage your fears. Yung anxiety na meron ka, hindi mawawala yan sa'yo. You can never really conquer it. But you can manage it. You can handle it. Step by step, one step at a time. At pag alam mo na malinis yung intention mo, at kapag gusto mo lang talagang huminga ng maluwag, makakapagsabi ka rin ng katotohanan. We're glad na okay lang sa'yo din. Okay ka lang dun sa nalaman mo na si Elle at Clarine ay isa na kahit nagpanggap siya, gumawa pa siya ng dummy account para lang makipag-usap sa'yo, mapa-fall ka or kung ano man. Ang mahalaga, tanggap mo kung anong nagawa niya sa'yo. At sabi mo nga sa secret file mo, hindi masusuklian ng kahit sinong tao yung ginawa nitong taong to para sa'yo. At yun naman yung mahalaga Kung nagmamahalan kayo ng tapat at totoo. Nag-aantayan lang kayo kung sinong unang magsasalita na alam ko na. Siguro kung may extra lakas ka ng loob dyan, pwedeng ikaw naman na. Pwedeng ikaw na. Para mas free na kayong makagalaw. Mas free na kayong makapag-uusap ng mga bagay-bagay. Para hindi na limitado lahat ng mga pinag-uusapan ninyo. Para all out na. Gusto mo ba yun na kapag graduate ka? Kasi nga graduating student ka, diba? Nandun siya sa graduation mo. Di ba ang sarap sa pakiramdam nun? Na yung best friend mo sa school dati, siya rin palang girlfriend mo. And the strongest foundation of any romantic relationship is friendship. Oy, sino ba dyan yung isang kaibigan? The shade! My gosh! Diba? Sino ba dyan yung isang kaibigan? Ito hindi na non-rider, diba? Ito yung kaibigan na parang laging nandyan kasama mo. Yung kaibigan na pwede palang maging kaibigan. So, kung mahal nyo naman yung isa't isa without any buts, without any what ifs, or if and only ifs, if mahal nyo naman yung isa't isa in that level, then just give your all. Give your all. Give everything. Kahit pa yung katotohanan yung ibigay mo.
Magnanakaw ang takot. Marami siyang ninanakaw sa atin. Yung akala mo masaya ka na ngayon, pero may mas isasaya ka pa pala. Ninanakaw niya yung extra level of happiness na dapat sana'y malalasap mo. Kaya sana, i-manage mo yung takot mo. One step at a time. Sa mga kabisyo po natin out there na gustong mag-share ng kanilang secrets, share it to me, rakatera@gmail.com. I gotta say BRB as in bathroom break. You're still with me, DJ Rocky. And you are listening here sa stasyong number 1. Sa mga pet malong gumapang sa kakalsadahan. 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Dane's Secret File. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!